welcome or welcome back po sa aking channel. Kung matagal ka nang nanonood sa channel na to, I'm sure nakapanood ka na ng mga YouTube tips, YouTube strategies, and some of how-to tutorials. And I think kaya ka nandito or nakasubscribe sa channel na to dahil meron kang isang video na ginawa ko na nagustuhan mo. One of my goal here in YouTube before is to have at least 1,000 subscribers. Hanggang sa tumaas yung goal ko, tumaas yung pangarap ko na at least sana man lang maabot ko or ma-reach ko yung 10,000 subscribers. And syempre gusto ko ring ma-experience and gusto ko ring maranasan magkaroon ng mga viral videos na makakapagpa-inspire sa ibang tao or sa ibang mga fellow YouTubers na katulad nyo na talagang magiging way para tumaas yung subscribers ko. I'm one of the YouTuber na hindi lang nagfo-focus sa views, revenues, subscribers. Gusto kong mag-iwan or matandaan ako as a creator na gumagawa ng quality and informative contents. And syempre, dahil na rin siguro sa pagtatsaga, pagsusumikap ko, nandito na po tayo ngayon na meron na po tayong 15,000 plus subscribers as of now, and thank you all for your support. And yes, I'm guilty of this. Kung mapapansin nyo po, wala po akong upload for the last 3 months. Ano nga ba ang naging dahilan? Ano ang naging epekto nito sa channel ko? Alam nyo guys, ngayong pandemic, I'm sure nararamdaman nyo din yan, na-experience nyo din yan as of now, na nagkakaroon kayo sometimes ng anxiety, nalulungkot kayo, nagkakaroon kayo ng mga isipin, ng mga bagay-bagay tungkol sa buhay nyo. And yes, that's one of the reason kung bakit tayo tumigil sa pag-upload. May mga araw na kahit anong gawin mong motivation or pagpupursige sa buhay mo or sa araw-araw ng buhay mo, bigla ka na lang nagiging uninspired dahil hindi mo alam kung anong reasons. And isa sa mga cause nito is yung pagbubukas mo ng social media, pag-open ko ng social media, nababasa ko, napapanood ko. And alam nyo yon, yung bawat napapanood nyo sa TV, sa Facebook, sa YouTube, parang hindi mo ma-absorb, hindi mo matanggap. Kaya parang ayaw mo na lang mag-open, ayaw mo na lang magbukas, ayaw mo na lang mag-social media. And yes, that's one of the reason na siguro nag-social media detox tayo. Meron ding mga ilang tao na nagme-message sa akin na parang pinanghihinaan na daw sila ng loob dahil kukunti lang yung subscribers nila, hindi tumataas yung growth nila sa channel nila. Parang nagiging burden yun para sa akin na I'm giving all the tips naman yung mga ideas ko, pero yun nga, nagfo-focus pa rin sila sa revenues, sa views and subscribers na dapat ine-enjoy lang talaga natin, di ba? So yun, parang ayaw ko magbasa ng mga ganon. Pero thank you po sa lahat ng mga still sumusuporta, nagme-message kung kumusta na ba ako, kung ano ba nangyari sa akin, and so on. So, yun nga guys, gusto kong makatulong, gusto kong mag-share ng mga tips, especially lahat ng mga experiences ko dito sa YouTube through a content. Nga guys, kung nakikita nyo or napanood nyo na yung mga contents na ginawa ko, specifically more on YouTube tips, YouTube growth yung mga sinishare ko. And para sa akin, mahirap i-maintain yung ganong content, yung ganong niche. Kaya nahirapan na rin akong gumawa ng mga ganong klaseng content kasi alam ko naman na sobrang dami nang gumagawa ng ganong ideas or content na hindi na siguro ako mapapansin by doing that contents or videos. So parang nag-isip-isip ako kung dapat ko bang baguhin or dapat ko bang i-level up or yung niche ko or yung mga ginagawa kong videos. And yes guys, alam nyo ba, ang isa sa mga nakatulong sa akin to gain more confidence, to gain inspiration and motivation is ang pagkakaroon ng time para sa sarili. Nanood ako ng mga series or movies sa Netflix. Nagkaroon ako ng time magbasa, nagkaroon ako ng time na manood ng mga iba't ibang klase ng movies na talaga nakatulong sa akin para mag-gain ulit ako ng confidence and ma-lighten up ulit yung life natin. And yes, kung sa palagay mo, kailangan mo rin to, kailangan mo ng time and space
Gawin mo yung makakapagpasaya sa'yo. Pwede kang mag-mall, pwede kang kumain ng kumain, pwede kang manood ng mga movies na talagang makakatulong sa atin para maiba yung mood natin, maiba yung mga perception natin sa buhay. And gaya nga ng mga sinabi ko before sa mga videos na sinishare ko sa inyo, ang pagkakaroon ng specific niche or yung mga videos na iisa ang subject mo is advantage para mag-grow yung channel mo. Dahil dyan, dahil nakafocus ako sa paggawa ng mga quality and informative contents, parang naiipit ko yung sarili ko. And this time, parang gusto kong mag-spread yung wings ko sa iba't ibang klase ng contents or videos. Gusto ko ipakita yung creativity ko sa mga videos na ilalabas ko. Gusto kong i-share yung mga iba't ibang ideas ko kung paano ako mag-vlog, kung paano ako gumawa ng mga content by making other types of videos. Yes, expect some changes in this channel. Expect some vlogs, lifestyle. But of course, magpo-focus pa rin tayo sa mga how-to tutorials. Informative contents pa rin po ang mapapanood nyo. But of course, gusto ko lang mag-share ng iba't ibang klase ng mga videos or contents. So sa lahat po ng mga sumusuporta before hanggang ngayon, sa mga nanonood, nagko-comment pa rin po hanggang ngayon, nababasa ko po at nakikilala ko pa rin po kayo. And thank you for all your support. And yes, syempre, once na nagkaroon ka ng iba't ibang types of content sa channel mo, pwedeng mag-lose ka ng mga current subscribers mo and hindi ganon tataas yung views and revenue mo. But of course, lagi kong sinasabi na hindi naman ako nakafocus sa views and subscribers lang. Gusto ko rin mag-promote, gusto kong mag-inspire ng iba't ibang YouTuber, hindi lang sa YouTube tips, hindi lang sa YouTube growth, kundi na rin sa ibang aspect ng life. And yes guys, samahan nyo akong mag-explore, samahan nyo akong gumawa ng mga videos na makakapagpasaya sa atin, ng mga contents na talagang ikaka-proud natin pagdating ng panahon. And since marami na rin naman ako nagawa ng mga informative na evergreen videos, yun yung mga videos na kahit ilang taon pa ang lumipas, relatable pa rin yung content na yun. Marami pa rin ang manonood, marami pa rin yung matututo. And para sa akin, isa yun sa mga good investment ko dito sa YouTube na talagang makakatulong pa rin sa akin sa pag-grow ng channel ko. And of course, samahan nyo ako sa paggawa ng mga videos na at the same time na-entertain natin yung sarili natin, na-enjoy natin while doing that content. Lahat ng mga tutorials, lahat ng mga tips, lahat ng mga bagay-bagay na makakatulong pa rin sa lifestyle natin, isi-share ko. And syempre, gusto kong mag-grow yung channel ko the way na kahit konti lang yung subscribers na nadadagdag. At least meron tayong community, friends, and family dito sa YouTube na talagang manonood ng mga videos na ginagawa ko. Yung mga videos na talagang masasabi kong sa akin, yung pinaghirapan ko, ginawa ko, binigyan ko ng effort and time. Yun yung makakapagpa-proud sa isang channel na alam mo na sa'yo yung material, alam mo sa'yo yung video, alam mo pinaghirapan mo yung content na deserve mo magkaroon ng mataas na subscribers. And yes guys, lagi niyong tatandaan, be humble and smile more. Thank you for watching DianneQ and I hope to see you next time. Bye-bye!